Check, check. Test mic 1, 2, 3. Check, check. Test mic 1, 2, 3. Sound, sound, sound. Test mic, sound. Sound check. Test mic 1, 2. Sound check. Test mic 1, 2. Sound, sound, sound. Test mic 1, 2, 3. Sound check. Test mic 1, 2, 3. Sound, sound. Test mic 1, 2. Sound, sound. That's mic 1, 2, 3. Sound check. Sound test mic 1, 2, 3. Sound, sound. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1,
1, 2, 3. Mic 1, 2, 3. Morning po, may pagbubuka rin ng Albert. Welcome sa CLP 36 News Team. At kayo ay nakatutok dito sa ating program. Araw-araw na program. Tingnan natin yung ating audio. Okay, rinig ko ako ni Rance. Rance, check ko lang din kung okay. Live. Magsimula natin ng 10:30 sa position at ito sa ating Facebook page. Siyempre, kaya live na po tayo for the meantime. Kwentuhan muna tayo mga kabalen. Kuyang Justin Hook. Dapat yung ngayong umaga. Marami hong mga balita at mga kaganapan na dapat pag-usapan, dapat hindi malapit at makatutulong sa inyo sa pang araw-araw. At teka lang, ayusin lang natin. Rance, okay na ba? Okay ba? Naka-mic ako. Yan, naka-mic ako, Rance. Oo. At papasok ko yung aking screen. Sound check, test mic, 1, 2, 3, sound. Ayan. Sound check, test mic. Okay na ba? Okay, sige, check ko lang din. Okay, pasok tayo sa